Go. Good morning mga kalakwatsera. Andito po ako ngayon sa Basista, Pangasinan po. Meron po ako tayong tutulungan na isang kaibigan. Hahanapin po natin ang kamag-anak ng tatay niya dito po sa Pangasinan. Bali po itong kaibigan ko po ay nasa Leyte po. Ang tatay niya matagal na po nasa Leyte. Bali wala na po silang nakokontak na kamag-anakan niya dito sa Pangasinan. So, bali, pupuntahan po natin yung lugar na kung saan doon lumaki yung tatay niya sa Kalasyaw, Pangasinan po. Dito po tayo ngayon sa Basista. Sige po, subaybayan po ninyo ang paghahanap natin. Tuloy na po tayo. Biyahe na po namin Kalasyaw po. After ng susunod ay Kalasyaw na ba? After San Carlos City, Kalasyaw na po. Okay, malapit-lapit na rin. Kung hindi matraffic. Dito na po tayo makakalakwasera sa bayan na ang San Carlos. San Carlos City, Pangasinan. Medyo matraffic.
Kalukuyan po natin ginagaybay ang kabayanan po. Sa Kalasyaw. Papasok po tayo ng Barangay Kisban. Ito na po, Barangay Kisban. Ito na po yung barangay na hinahanap po natin. Ng tatay ng kaibigan ko. Hanapin po natin. Kisban na ba ito? May tindahan ito. Dito na yung Kisban. Good morning po. Magtatanong lang po kung saan po yung bahay nila Josephine Kisban po. Josephine? Kisban. Ay, hindi. Sorry. Dumagas. Barangay Kisban pala. Doon ang Dumagas. Marami. Saan? Tapat lang siya ako. Kung mga Dumagas doon, tanong nyo na doon. Sige po. Anong number ng bahay? Salamat. Wala po kasing number kasi bali hinahanap lang po namin kasi yung tatay niya, di ba po nakapag-asawa ng taga Visayas. Eh, hindi niya na nakukontak pa po dito. Eh, pa, tisi tayo. Hindi, nag-irap ako. Tisi ka dati tayo. Andi po. Kuya, may kilala po ba kayo dito, Josephine Dumagas po? Josephine? Dumagas. Dito po, papasok. Dito ang daan. Salamat po. Dito po, papasok po tayo. Saan kaya dito sa dulo? Walang tao eh. May ito oh. Saan kaya dito? Sige, diretso lang tayo. Mamaya naman tayo babalik. Bakit wala mga tao dito?
Tanong. Ayun. Yung tatay nyo dumagas. May kapatid po ba sila na wala? Hindi. May kapatid silang lalaki na nakapag-asawa sa Bisaya. Wala. Kasi yun yung hinahanap namin. Kasi yung kapatid nilang nasa Bisaya, gusto niya makontak yung mga kapatid niya dito sa Kisban. Sino? Flora Dumagas po. Ah, sige. Mali pala yung pangalan na sino yung isa? Si Hasmin Angeles. Ang tumay nga ran tumay kin. Amay. Alinganon ko may ngaran tumay masikon. Flora Dumagas kuya. Walay ka ba iyo? Wala ta. Nakilala man eh. Walay agida ya taga Bisaya sa asawa to. Kaano yung siran? Uncle Yura. Si kayo so anak pun me ya kapamilya da. Takin. Ang gapulay kontak da kunod si kayo jata. Kayo kang ko taon papasyar kami dyan Pangasinan. No gabay yo nang nangame paano na anak mita. Abalang ko na may dating kontak yun si Kara. Kayo pala yun. Saglit lang po kuya, tatawagan natin sila. Balik. Domingo Dumagas, amay Bisaya. Si Antumay nga randa ta si anak da si Josephine Dumagas. Aman so kay Karok, may anak da. Ata Antoy nga ran nyo kuya? Delpin Dumagas. Si kayo, Delpin. Tapos si Uncle Ming. Magano tatawagan tayo. Si kuya kasi si may tatay dan Ken, Madam Josephine. Si Mama Ming. Aglara makakapasyar ka so kanin kuno dya. Saan dating kontak da sa may Klen, amay si Hasmin Angeles ko. Hasmin Angeles. Kulan to eh. Sa Miguel. Nata nagdala ko nung nakukontak. Say ko ko, yung gabay yung madam, pasyaro manta, nakakarakar kami jata kami Pangasinan. Kababayin ko anda. Anditan tao nakakarakar kami mo. Ko. Magano kuya. Hello mga kalakwatsera, andito na po, nakita na po natin ang isa sa mga kamag-anak ni Kuya Meng. Kakausapin po nila yung yung kaibigan ko. Papakitagal ka sa speaker yan. Nakaano na nga. Hello. Ma'am. Hello. Ma'am. Andito na ako. Kaharap ko na yung pinsan mo. Uy, sino si... Si Archie to. Teka, kausapin nyo. Anong pangalan nito? Delpin. Hello. Hello. Alan saan? Kumusta? Ako yung... Ako yung anak ni Uncle mo. Andun si Tati sa bahay kasi nasa school pa kasi ako. Tawagan na lang namin mamaya para sila naman makausap. Video call mo na lang. Ako kayo. Ito naman. Wala po dito. Andito, ako yun. Dito po, dito pala. Te, magano te, i-accept nyo nga po muna yung asawa ko Facebook. Kasi, hello ma'am. Ma'am, adi na ako. Adi natin patod. Istorya na kamo. Tumabangat ka na. Si, Saan? Ma'am Josephine. Tawa-tawa mo na. Basta. Si Uncle, kumusta si Uncle? Si Uncle, kumusta? Mahina ang sinara ko. Nababa lang sa signal da. Manload ka sa may smart mo. Manload ka sa may smart mo. Po, hindi ko po maintindihan po. Hindi. Hindi. Si Karalatan, si Ay, Kuya Ming. Mama. Mama Meng. Hello. Balang.
Bala. Ah, paano alubat? Palubat lang ko. Kikin Paano balo. alubat ila? Ang kikin. Hello. Ano? Dahil mo pa mo. Hindi. Signal tandem. Di na. Ah, ngayon po, kausap na po ng pamangkin niya, yung uncle niya na nasa Leyte ng matagal na panahon. Sige po, ante. Sige po. 40 years po na hindi po sila nagkikita at hindi po nakakauwi dito sa Pangasinan yung uncle nila. Si Dawi yan, apo niya. Asilan po, ante. Katungtung Siya dila. si Ken, Dilpen, uncle. Dilpen, si Dilpen. Ah, Ay, magkapuilay kinyo. Mandangalyo. Ayun, hindi ba tanong dyan? Kinya dyan. Video ko lang, talang ko'y Facebook sige, account- sarag account to. nyo. Ay, ang gapoy account da, may anak da. Ito, di man susumong balat. Ngarem. Ano ba yung dyan, kinti naman tungtong dyan. May video call. Ang video call lang, video call. O, dyan abong, mama, dyan abong. Kalasyaw. Iya-singgir mo labat, paano mas narangal da? Dyan yung kalasyaw, kalasyaw. Dyan kasipan, mama, di ba dati abong? Aon. Sen? Kanakan nyo. Siking kalakan nyo niya, si Dilpen Panguwan. Anak natin ba? Andi si Choi, Crispin. Kuya yo. Sa Panguwan da, si Dilpen. Andi, Dilpen. Awan, mama, awan. Awan, mama. Oh, nya mama. Pandemic ni. On. Anos pambibilay, on, anos. Ay, nasukila. Ikin mo. So, ayan po mga kalakwatsera, kasalukuyan pong nag-uusap yung magtsuhen. Dito sa Pangasinan po yung pamangkin niya, nakita na po natin, isa sa anak ng kapatid niya. Ay yung kausap niya po, anak tatay ng kaibigan ko, ay nasa Leyte po ngayon, kasalukuyan po nasa Leyte. Ayun po, sana po nakatulong po ako sa kaibigan ko na makita at mahanap niya ang pamilya ng tatay niya dito sa Pangasinan. Ibibigay ko na lang po yung cellphone number ng kaibigan ko tsaka ng tatay niya saka mga kamag-anak niya dito, pati yung Facebook account. So hanggang dito na lang po tayo mga kalakwatsera. Maraming salamat po at subscribe niyo po ako sa aking YouTube channel. Panoorin niyo po. Salamat. Bye.